So hello guys, for today magpapalit tayo ng coolant using this extra long life coolant. So dalawang 500 ml yan. Then meron din tayo ditong 1 liter ng distilled drinking water. So alisin na muna natin yung drain plug para maalis na yung lumang coolant natin. So kahit natanggal na natin yung drain plug, nakikita nyo walang lumalabas na coolant kasi kailangan muna natin tanggalin yung radiator cap natin. Ayan. So once naangat na natin siya, doon na magsisimulang lumabas yung laman ng radiator natin. So saluhin lang natin. Yan, hanggang sa unti-unting humina. Then, kapag ubos na, i-drain din natin yung nandun sa reservoir natin para lahat ng laman ay bago. So, konti lang yung laman nung nandun sa reservoir natin. Konti na lang yung natitira. Then, kapag totally drained na, ilagay na natin yung distilled water natin para ma-flush yung mga residue ng lumang coolant natin. So, ilagay lang natin lahat. Tapos kapag okay na, start lang natin yung motor natin para mag-circulate yung distilled water dun sa loob ng cooling system natin. Tapos kapag okay na ulit, ayan, drain na natin yung tubig. So pag na-drain na natin lahat, ilagay na natin yung coolant natin na bago. So diretso na natin dito sa radiator. Diretso lang. Tapos pag puno na, galaw-galaw natin yung motor natin para lumabas yung mga bubbles. Ayan, so kita nyo bumababa. So, pag bumaba siya, dagdagan lang ulit natin. Then repeat the same process. Shake, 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 shake. Pag wala nang bumababa, start ulit natin yung motor natin para umikot yung coolant, maalis yung mga bubbles na natitira. Pag wala na, all goods. Also, don't forget to top up your reservoir. Okay, thank you. Bye-bye.